Lumala ang girian sa pagitan ng mga protesters at riot police matapos ang pagkapanalo ng far-right party sa France snap elections. Nagtapon naman ng tear gas ang pulisya para makontrol ang girian sa Paris. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Pilipinas kaya na mag-detect ng dark vessels sa West Philippine Sea sa tulong ng Canada. 35 pisong umento sa sahod ng mga manggagawa sa pribadong sektor sa NCR, aprobado ng Wage Board. New York Times nanawagan kay US President Joe Biden na iwanan na ang presidential race bid. Mga Caribbean countries naghahanda para sa pagsalanta ng posibleng Category 3 storm Hurricane Beryl. And American singer Usher nakatanggap ng isang Lifetime Achievement Award. Sinabi ng Philippine Coast Guard, PCG, na may kakayahan ang Pilipinas na mag-detect ng dark vessels o mga sasakyang pandagat na nagpapatay ng kanilang automatic identification system sa loob ng territorial waters ng bansa. Ito ay sa pamamagitan ng satellite tracking system ng bansang Canada. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, ginamit kamakailan ng Pilipinas ang naturang teknolohiya ng Canada para matrack ang China Coast Guard 5901 o mas kilala bilang monster ship sa loob ng 10 araw. Paliwanag ni International Development and Security Cooperation Director Dr. Chester Cabaiza na ang tracking system mula sa Canada ay isang malaking ambag para sa ating bansa. Dagdag pa nito ay nagbibigay ito ng bentahe kung pag-uusapan ng deterrence capability ng isang bansa, lalo na hindi kailangan maging dependent sa foreign private sector data, kung saan ay prone ito sa mga misinterpretations. Samantala, kinumpirma naman ni Colin Townsend ng Embassy of Canada to the Philippines na suportado ng Canberra ang Manila sa gitna ng umiiral na tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Ipinahayag ng Armed Forces of the Philippines o AFP na may babaguhin ito sa kanilang rotation and reprovisioning o RORE mission sa West Philippine Sea matapos ang naging girian sa Ayungin Shoal noong nakaraang buwan. Sa isang media interview, sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, mag-shift ang militar sa territorial defense at paiigtingin pa ang pag-iingat para maiwas sa mga katulad na insidente. Makikipagtulungan din ang sandatahang lakas ng ating bansa sa Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa patuloy na maritime patrols nito at maprotektahan ang mga Pilipinong mangingisda. Binigyan din ni Padilla na magpapatuloy ang RORE mission ng Pilipinas dahil mahalaga ito sa puwersang Pinoy. Ipinagbawal ni Philippine National Police o PNP General Rommel Francisco Marbil ang pagbibigay ng serbisyo sa mga pribadong individual. Ayon sa general, trabaho ng mga opisyal ang tutukan ng kaligtasan ng publiko at hindi ng iilan lamang. Dagdag pa nito, mas napapabilis ang pagresponde sa isang sitwasyon kung hindi papayagan ang moonlighting. Inahayag ito ni Marbil kasunod ng pagkakaaresto sa 2 Special Action Forces nitong Mayo matapos mapag-alamang nagtatrabaho bilang private bodyguards. Ang nasabing SAF police officers ay nasa ilalim ng utos ng isang Chinese citizen sa isang eksklusibong residential village sa Muntinlupa City. Batay naman sa regulasyon ng PNP, tanging police protection group lamang ang pinapayagang magbigay ng seguridad sa mga pribadong individual. Ginagamit naman ang salitang moonlighting sa isang taong may higit sa isang trabaho sa isang pagkakataon. Magkakaroon ng kaunting ginhawa para sa mga minimum wage earners sa Metro Manila ngayong Hulyo dahil sa pagtaas ng 35 pesos kada araw ng kanilang sahod.
Sinabi ni Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB na nilagdaan na ang wage order number NCR-25 noong June 27 at nailathala na ito nitong Lunes. Ang utos ay magkakabisa 15 araw pagkatapos ng paglalathala nito. Sa bisa po ng utos, ang arawang minimum na sahod para sa mga non-agricultural workers ay itatakda sa 645 pesos mula sa kasalukuyang 610 pesos. Samantala, para sa agrikultura o pangserbisyo o retail na may 15 manggagawa at pababa at mga manufacturing establishments na may 10 at pababang manggagawa, itataas sa 608 pesos mula sa kasalukuyang 573 pesos. Ikinatuwa ng mga importers ang pagbaba ng taripa sa ilang meat products. Ayon sa Philippine Association of Meat Processors Incorporation o PAMPI and Meat Importers and Traders Association, mayroong magandang kahihinatnan ang pagpapababa ng taripa sa mga karne ng baboy. Ito ay sa ilalim ng Executive Order 62. Sinabi ni PAMPI Vice President Jerome Ong na kailangang kanilang mababawi ang ilang tumataas na mga presyo sa iba pang raw materials at para mapanatili ang presyo ng kanilang produkto. Sa pagtataya nito ay tumataas ng 10 hanggang 15% ang mga presyo ng ilang produkto. Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Executive Order 62 ay nagpapanatili ng mababang taripa sa mga poultry mechanically deboned meat na makakatulong para maging abot kaya ang presyo ng mga ito. Inaresto ng Bureau of Immigration o BI ang 9 na Chinese nationals na pinaghihinalaang iligal na nagtatrabaho sa mga barko sa Manila Bay. Sinabi ni BI Commissioner Norman Tansingco na huli ang mga dayuhan habang bumababa mula sa 3 motorboat. Nakipag-ugnayan ang ahensya sa mga tropa militar para hulihin ang mga ito. 4 sa mga manggagawa ang may mga pasaporte at may hawak na 9G visa na ipinagkaloob ng isang kumpanya sa Pilipinas. Samantala, ang natitirang 5 ay mga undocumented aliens. Ang mga dayuhan ay kasalukuyang nakadetain sa pasilidad ng BI sa loob ng Camp Bagong Diwa sa Bikutan, Taguig City. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, nagkakaroon ng opisyal na pagbisita sa bansa si Minister of Foreign Affairs Maris Sangiampongsa ng Thailand sa July 4. Sinabi ng ahensya na una ang pagbisita ni Sangiampongsa simula nang siya ay manunungkulan noong May 3. Inaasahang tatalakayin ni DFA Secretary Enrique Manalo at Sangiampongsa ang mga usapin ng kooperasyon. Kabilang dito ang mungkahing pagdaraos ng ika-6 na meeting of the Philippines-Thailand Joint Commission on Bilateral Cooperation. Tatalakayin din nila ang mga regional at international na issue kabilang ang sitwasyon sa South China Sea, Myanmar at Gaza. Asahan muli ang panibagong hike sa presyo ng produktong petrolyo bukas, July 2. Ayon sa advisories ng oil industry firms, itataas nila ng 95 sentimos ang presyo ng kada litro sa gasolina. 65 sentimos naman ang asahang magiging dagdag sa presyo kada litro ng diesel. Ang kerosene ay nasa 35 sentimos naman ang dagdag presyo sa kada litro nito. Hinarangan ng Chinese Coast Guard ang rescue operation ng Philippine Coast Guard o PCG sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ayon kay PCG spokesman Jay Tariela, nagkaroon ng engine explosion ng sasakyang pandagat ng 2 Pilipino na nangingisda sa Scarborough Shoal. Lumapit ang PCG upang iligtas ang 2 mangingisdang Pilipino, subalit nag-deploy ang Chinese Coast Guard ng rigid inflatable boats. Sinabi ni Tariela na imbes tulungan ng mga Chinese ang PCG, ay hinadlangan pa nila ang pag-rescue nito sa mga mangingisda. Subalit nagawa pa rin ng PCG na malampasan ng mga Chinese ribs at nagtagumpay pa rin sila na mailigtas ang mga sugatang mangingisda. Susunod, North Korea nagpalipad ng 2 short-range ballistic missiles. Mga tao sa Paris nagprotesta laban sa far-right national rally. At Biden mananatili sa pagtakbo bilang Pangulo ng US.
Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. Open for business with Cesar Vallejos every Sunday, 9 p.m. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Kita ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, ibabalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Nagpakawala ang North Korea ng dalawang short-range ballistic missiles sa unang araw pa lamang ng Hulyo. Ayon sa Joint Chiefs of Staff ng South Korea, na-detect ang pagpapakawala ng dalawang ballistic missiles 10 minuto lamang ang pagitan sa isa't isa. Kasalukuyang tinutukoy ang specifications ng pinakawalang ballistic missile ng North Korea. Ito po ang kinumpirma ng South Korean military. Isang araw ito matapos magbabala ang Pyongyang sa fatal consequences kasunod na malawakang joint exercises sa South Korea kasama ang Japan at US na tinawag na North Korea na Asian version ng NATO. Layunin ng 3-day Freedom Edge drills ng tatlong bansa na isinagawa noong nakalipas sa linggo ang paghahanda sa ballistic missiles at air defense, anti-submarine warfare, and defensive cyber training, kung saan kasama sa pagsasanay ang nuclear-powered aircraft carrier na USS Theodore Roosevelt ng Amerika, Tokyo's guided missile destroyer JS Atago at ang mga KF-16 fighter jets ng Seoul. Binuksan na ang mga botohan sa Mongolia kung saan inaasahang mananaig pa rin ang nagaharing Mongolian People's Party o MPP. Ipili ng 126 na miyembro ang mga botante para sa expanded unicameral na State Great Khural ang parlamento ng bansa. Subalit nararamdaman ng maraming election observers na ang MPP na political party ni Prime Minister Oyun Erdene Luvsan Namsarain ang siya pa ring makakakuha ng maraming seat sa parlamento. Noong 2020 elections ay nakamit ng MPP ang isang landslide victory. Bagamat inaasahan na ang MPP ang isang major victory ay posibleng makasama nila sa parlamento ang centrist right at anti-corruption Hun Party. Maraming botante ang nagnanais na manalo ang Hun Party dahil ang mga kandidato ng partidong ito ay mga profesional at inaasahang magiging katuwang ng gobyerno upang lutasin ang korupsyon sa kanilang bansa. At nakipagkita po si Russian President Vladimir Putin kay Republic of Congo President Denis Sassou Nguesso sa Moscow upang gunitain ang ika-6 na taong relasyong diplomatiko ng dalawang bansa. Arnie Aquino para sa report.
Binigyan ng gawad ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia si Pangulong Denis Sassou Nguesso ng Republic of the Congo ang Order of Honor. Ito ay sa pagdiriwang ng 60th year ng diplomatic relations ng dalawang bansa na nagsimula noong Marso 1964. Nagpasalamat si Putin kay Sassou Nguesso dahil sa pagsusulong nito ng relasyon sa Russia sa lahat ng aspeto politikal, ekonomiya at kalakalan. Прикладываете необходимые усилия для развития нашего взаимодействия практически по всем направлениям, имею в виду и политический уровень, и вот в последнее время заметно развиваются и торгово-экономические связи. Мы благодарны вам за совместную работу на международной арене. У нас в целом все получается. Я очень рад вас видеть в России. Добро пожаловать, господин президент. Samantala, sinabi naman ni Sassou Nguesso na ang pagdalaw niyang ito sa Russia ay sa panahong humaharap ang Moscow sa mga paghihigpit na ipinapatao rito ng ibang bansa. Dagdag pa nito, nakatanaw sila sa pagsulong pa ng kanilang relasyon sa fronta na ekonomiya, pananalapi, depensa at seguridad. Nous cette année les 60 ans des relations amicales fait de solidarité et des relations de coopération solides. Et cette visite ici se déroule dans un contexte international complexe. Un moment où votre pays, votre peuple fait preuve de courage, de résilience face aux sanctions très difficiles qui sont imposées à votre pays. Nous souhaitons discuter avec vous, les autres dirigeants, la meilleure manière de faire avancer la coopération en nos deux pays dans tous les domaines de l'économie, des finances, de la défense, de la sécurité. Oui, on a besoin de sécurité aujourd'hui dans un monde difficile. Arnie Aquino para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muling nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa mga kaalyadong bansa nito na bilisan ang pagpapadala ng mga armas. Kasunod ito sa nangyaring missile strike ng Russia sa bayan ng Vilniansk sa southern Zaporizhia region na ikinasawi ng 7 katao kabilang ang mga bata at ikinasugat pa ng 31 na iba pa. Sinabi nito na mahalaga na bilisan ang pagbibigay ng armas dahil sa pinapaigting ng Russia ang kanilang pag-atake sa Ukraine. Sa pinakahuling atake, nagtamo ng malaking danyos ang ilang gusali at mga kabahayan. Nagsabi naman ng Estados Unidos na planong ilipat ang mga Patriot Air Defense Systems na nasa Israel patungong Ukraine. Ayon sa US military, hindi nagagamit ito ng Israel at mahalaga na ito ay magamit ng Ukraine para labanan ang pananakop ng Russia. Magsasagawa pa ng mga masusing pagtalakay ukol sa nasabing usapin. Magugunit ang una ng nagpadalang US at Germany ng kanilang ibang Patriot systems sa Ukraine. Ilang mga tindahan at tahanan ng mga dayuhan sa lalawigan ng Kayseri, Turkey ang winasak nitong Lunes dahil sa pang-aabuso ng isang Syrian national sa isang 7 taong gulang na bata. Nagkaroon ng kaguluhan matapos mahuli ang isang 26 na taong gulang na Syrian national na sexual na inaabuso ang bata sa isang pampublikang palikuran. Isang galit na grupo ng mga katao ang nagprotesta sa ilang mga kalye, hinahanap ang ng abuso. Subalit sa paghahanap ay sinira rin nila ang mga tindahan, binato ang mga tahanan at sasakyan ng iba pang mga dayuhan doon. Dosena mga pulis, mga emergency teams at mga bumbero ang ipinadala sa distrito nang sunugin ng mga nagpo-protesta ang ilang tindahan at isang nakataob na sasakyan. Gumamit ng tear gas ang mga pulis upang pawiin ang mga tao
tao at 14 na pulis at isang bombero ang nasugatan habang sinusubukan nilang paalisin ang mga nagpoprotesta. Naging tahimik naman ang mga kalye kinabukasan ng umaga. Nangako ang chief ng Kayseri Police Department na si Ata Nuraydin na gagawin nila ang lahat na makakaya upang ma-deport ang suspect at ang kanyang pamilya. Nagkaroon ng isang malaking pagprotesta sa Paris laban sa far-right national rally ni Marine Le Pen na nakitang nangunguna sa snap elections ng France. Sa video footage, libu-libong tao ang nagtipon sa Place de la République. Makikita ang ilang mga nagpoprotesta na nagpapaputok ng fireworks laban sa ilang pulisya na nagsimula na rin gumamit ng tear gas. Ang mga barikada na dinisenyo upang kontrolin ang mga tao ay makikitang nasusunog na rin habang inilabas ng mga nagprotesta ang kanilang galit. Nakapagtamo ang national rally ng makasaysayang tagumpay sa botohan ayon sa exit polls. Ngunit ang pinal na resulta ay nakadepende pa rin sa mga negosyasyon bago ang runoff sa susunod na linggo. Ang partido ay tinatayang nanalo ng halos 34% ng boto, mahigit na mas mataas sa Together Alliance ni President Emmanuel Macron ng France na mayroong tinatayang 20.5 hanggang 23% lamang. Inanunsyo ni Panamanian President-elect na lalagda siya at ang Estados Unidos sa isang kasunduang kapwa nila pababalikin o pauuwiin ang mga migranteng tumatawid sa mapanganib na Darien Jungle sa border nito sa Colombia. Narito pong report ni Anna Queen. Isang linggo bago opisyal na maglingkod si Panamanian President-elect Jose Raul Molino, sinabi nitong papasok siya sa isang kasunduan kasama ang US na magpapauwi sa mga migranteng tumatawid ng Darien Jungle sa border nito sa Colombia. Ayon kay Molino, ang dokumento ay lalagdaan ng dalawang bansa ngayong Lunes sa pakikipagkita niya kay US Secretary of Homeland Security Alejandro Mayorkas. Si Mayorkas ay magtutungo sa Panama para sa inaugurasyon ni Molino. Vamos a encontrar y ese día espero suscribir un convenio con Estados Unidos respetuoso y digno para que entre los dos países comencemos los procesos de repatriación de toda esta gente que está aquí acumulada. Hindi nagbigay ng detalye si Molino ukol sa kasunduan nang inanunsyo niya ang pirmahan sa kanyang pagbisita sa Lajas Blancas Temporary Reception Center for Migrants sa probinsya ng Darien. Ang Darien ay may 250 kilometrong layo silangan ng siyudad de Panama. Inikot ni Molino ang lugar kasama ang kanyang gabinete. Kinausap rin ng President-elect ang mga migranteng naroroon. Yo he visto crisis en Darien de otra dimensión, pero esta se saltó la barda. Yo no puedo y me quebró el alma ver niños de la edad de mis nietos pidiéndome una botella de agua. Ang Darien Jungle ay umuukupa ng 575,000 hectares. Nasa border ito ng Panama at Colombia at naging pasukan ng mga migrante na galing sa Timog Amerika na nagnanais makatungtong sa Estados Unidos para sa mas mabuting buhay. Noong 2023, higit sa 520,000 na mga tao ang tumawid sa rutang ito. Ito ay sa kabila ng peligro tulad ng rumaragasang mga ilog, ligaw na mga hayop at grupong kriminal. Marami ang namatay dahil sa paglalakbay. At para sa mga nakatawid na, sinasabi nilang ang mapanganib na daang tinahak nila ay hindi dapat daanan ni numan. Sé que a lo mejor suena muy cruel, pero a lo mejor muchas personas van a decir egoísta. Ya ella está de aquel lado, no soy egoísta. Pero sí estoy de acuerdo que lo cierren, porque es demasiado peligroso. He visto muchas mamás arrepentidas porque después que pasan han violado a sus hijas, han perdido a sus hijos. Sí estoy de acuerdo que lo cierren. No me gustaría que me deportaran otra vez para atrás porque yo pasé una travesía muy fuerte por ese Ariel y eso no se lo recomiendo a nadie. Allá uno, eso es muy duro pasar otra vez y que lo deporten a uno después que está aquí, sería muy doloroso para uno. Anna Queen, Las Vegas, Nevada, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pansamantalang tinanggal ng US ang mga ginawa nilang pantalan sa Gaza dahil sa malakas na alon. The rebuilding and repairing of the pier will take at least over a week and following completion will need to be re-anchored to the coast of Gaza. The pier proved highly valuable in delivering aid to the people of Gaza.
Thus, upon completion of the pier, repair and reassembly, the intention is to re-anchor the temporary pier to the coast of Gaza and resume humanitarian aid to the people who need it most. Sinabi ni Deputy Pentagon Press Secretary Sabrina Singh na kanila munang dadalhin ito sa pantalan ng Israel. Ito na ang pangatlong beses na tinanggal ang temporary pier dahil sa sama ng panahon. Hindi pa nila matiyak kung kailan ito muling ibabalik. Ang nasabing temporary pier ay inilagay noong kalagitnaan ng Mayo para mapadali ang pagdala ng tulong para sa Gaza, ngunit ito ay madalas na masira dulot ng hampas ng malakas na alon sa istruktura. Ikinabahala naman ng United Nations ang maaaring pagtigil sa operasyon ng paggamutan sa Northern Gaza dahil sa kakulangan sa supply ng kanilang generators at pagtigil ng pagpasok ng kagamitang medikal papunta sa rehiyon. Kamakailan lang ay sinimulan na ang paghahatid ng humanitarian aid sa Gaza sa pamamagitan ng floating pier na itinayo ng U.S. military. Ayon kay U.S. Naval Forces Central Command Commander Admiral Brad Cooper, layunin ng naturang hakbang na makakuha ng 500 na tonelada kada araw ng humanitarian assistance para sa Gaza sa pamamagitan ng pagdaan sa naturang pier katumbas ng 70 truck kada araw. Isa sa pinaka-maimpluwensyang pahayagan sa Estados Unidos ay nananawagan kay US President Joe Biden na iwanan na nito ang laban para sa pagkapangulo. Narito pang report ni Rose Papa Angeles. Ang New York Times ay isang pahayagan na lumalabas araw-araw. Ito ay may tanggapan sa lungsod ng New York. Naglalabas ito ng balitang panlokal, pambansa at international. Naglalabas din ito ng mga piyesang opinyon, investigative reports at mga pagsusuri. Sa katatapos lang na unang presidential debate para sa taon sa pagitan ni Pangulong Joe Biden at Donald Trump, tila bumaba ang kumpiyansa ng mga tao at mga organisasyon sa kakayahan ni Biden na ipagpatuloy pa ang kanyang pagkapangulo. Kasama na rito ang isa sa pinakamaimpluwensyang pahayagan sa bansa, ang New York Times. Sa isang editorial noong Biyernes, nanawagan ang pahayagan na tumabi na si Biden at magbigay daan sa ibang Democrat na lumaban kay Trump para sa White House sa Nobyembre. Inilarawan nito si Biden na anino ng isang mahusay na lingkod bayan. Subalit sinabi rin ng editorial board noong Huwebes na ang debate sa pagitan ng Pangulo at ni Trump ay naghahayag na nabigo si Biden sa sarili niyang pagsusulit. Ayon sa pahayagan, ang pagnanais ni Biden na tumakbong muli ay isang mapangahas na hakbang. Dagdag pa nito, ang pinakamabuting maipaglilingkod ni Biden ay ang inanunsyo na hindi na niya itutuloy ang kampanya. Si Biden ay 81 taong gulang. Ang editorial board ng New York Times ay hiwalay sa newsroom nito. Rose Papa Angeles, Washington DC para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos ang sinasabing malamyang pakikipagdebate ni US President Joe Biden, ipinahayag nitong layon pa rin niyang manatili sa laban para sa pagiging Pangulo. Sa Washington, narito si Jeff Sanidad. Isang araw matapos ang debate ni Pangulong Joe Biden at Donald Trump sa Atlanta, Georgia, isang mapanghamon na Commander-in-Chief ang humarap sa umuugong ng mga taga-suporta sa North Carolina. Nilinaw ni Biden na layon pa rin niyang manatili sa kanyang kampanya na ituloy ang pagiging presidente ng bansa. Ito ay sa kabila ng masasabing mahinang pakikipagdebate laban sa dating Pangulo na naging sanhi ng pagpapanik ng Democrats. I don't walk as easy as I used to. I don't speak as smooth as I used to. I don't debate as well as I used to. But I know what I do know. I know how to tell the truth. Dagdag ni Biden na kaya niyang tapusin ang anumang sinimulan niya at sa panahong nadadapa ang isang tao, isa lang ang dapat gawin nito, ang tumayong muli. I know how to do this job. I know how to get things done. I know like millions of Americans know, when you get knocked down, you get back up. Samantala, sinabi ni US House Speaker Mike Johnson na ipinakita ng debate na hindi nauubra si Biden bilang Pangulo. I think everyone can see the objective fact that we have been discussing here for a long, long time, that
President Biden is not up to the job. I mean, everyone sees that clearly, and it's nothing we take pleasure in pointing out because it's so dangerous. Because we're concerned about our stature and standing on the world stage. Our adversaries see exactly the same thing that all of us see, and so this is serious business. I think the contrast between the two men last night was so stark, and I think everyone, if they look at this objectively, they have to come to the same conclusion. Donald Trump is the only man on that stage that's qualified and capable of serving as the next president, and the election cannot get here soon enough. At sa pagtatanggol naman sa Pangulo, binanggit ni U.S. Representative for California at dating House Speaker Nancy Pelosi ang matalas na pagkakaiba ng dalawang kandidato. Compared to a person who was lying the whole time, we saw integrity on one side and dishonesty on the other. That's how I saw it. Nasa damage control mode ang kampanya ni Biden noong Biyernes. Ito ay habang nagsisikap ang 81 taong gulang na makabangon mula sa debate na ikinaalarma ng Democrats. May mga usap-usapan din na hahanapan na ng kapalit si Biden sa White House ticket. Jeff Sanidad, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nag-issue ng isang makasaysayang advisory ang Surgeon General ng Estados Unidos. Idineklara nitong isang public health crisis ang karahasan dahil sa baril o pamamaril. May Fanway Zaragoza para sa balita. Ang panawagang ito ni Surgeon General Vivek Murthy ay ang unang ulat ukol sa gun violence mula sa tanggapan. Limitado man ang otoridad ng tanggapan ng Surgeon General, malaki ang gampan nito ukol sa mga isyong pangkalusugan. Ayon kay Murthy, ang karahasan dahil sa baril ay isang public health crisis na sanhi ng kawalan ng buhay. Hindi mailalaraw ang sakit at pagdadalamhati para sa maraming Amerikano. Anya, hindi kailangang magtuloy-tuloy sa daang ito at hindi rin kailangang itulak ang mga kabataan sa kalagim-lagim na karahasan dahil sa baril sa Estados Unidos. Ayon sa report, nangunguna ang US sa pagkamatay at pagkakasugat dahil sa mga baril, lalo na sa mga kabataan. At nitong mga nakaraang taon, nangunguna ang baril sa sanhi ng pagkamatay ng mga Amerikano edad 1 hanggang 9. Base sa ulat ng Surgeon General, noong 2022, higit sa 48,000 na mga tao ang namatay sa bansa dahil sa pamamaril. Karamihan sa mga nasawi ay Black Americans at mga kalalakihan. Dagdag pa ng report, tumaas ang suicide rate sa bansa ng 20% mula 2021 hanggang 2022. Higit sa kalahati nito ay niugnay sa baril. Samantala, umalma sa advisory ang National Rifle Association o NRA na isang gun rights organization sa US. Inakusahan nito ang babala na karugtong ng laban ni Biden sa mga makabatas na may-ari ng baril. Ayon sa NRA, ang bansa ay may problema sa krimen dahil sa mga kriminal. May Fanway Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Hinikayat ng Canada ang mga mamamayan nito sa Lebanon na umalis na mula roon. Ito ay dahil sa umiinit at nagbabantang marahas na labanan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Anjo Milano para sa karagdagang detalye. Nanawagan si Foreign Minister Melanie Joyce sa Canadians na naninirahan sa Lebanon na bumiyahin na palabas habang may commercial flights pang nasa operasyon. Ani Joy, ang sitwasyon sa Lebanon ay lumalala at hindi mawari dahil sa karahasan sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Ito anya ay maaaring sumabog ng husto ng walang sapat na babala at kung tumindi nga ang labanan, mas mahirap lumabas ng bansa, gayon din ang maghatid ng consular services sa libo-libong Canadians na nasa Lebanon. Kamakailan sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na tinatapos na ng pwersa nito ang pinakamainit na bahagi ng gyera nito sa Gaza. Anya, i-redeploy na ng Israel ang pwersa nito sa northern border bilang depensa. Anjo Milano para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagbungkahi ang World Health Organization na ang mga taong nasa hustong gulang ay dapat nang magdagdag ng pisikal na aktibidad nang mabawasan ang banta ng cardiovascular diseases. Kabilang po dito ang atake sa puso, strokes, type 2 diabetes, dementia at cancer katulad ng sa dibdib at colon. Narito ang report ni NJ de Guzman.
Sa buong mundo, sinasabi ng bagong data na sangkatlo ng mga tao nasa hustong gulang na ay hindi umabot sa rekomendadong antas ng pisikal na aktibidad noong 2022. Yan ay 1.8 bilyong mga tao. Ayon sa World Health Organization, ang datang ito ay tumutukoy sa nakababahalang trend ng adult physical inactivity na tumaas ng 5% mula 2010 hanggang 2022. Nagbabala ang WHO na kung magtuloy-tuloy ang ganitong trend, sa taong 2030 ang antas ng kawalan ng pisikal na aktibidad ay tataas ng 35%. Lalong madidiskaril ang mundo sa pagtatamo nito ng global target. Ano nga ba ang pwedeng gawin? Ayon sa ahensya, ang mga taong nasa hustong edad ay kailangang gumawa kada linggo ng 150 minuto ng katamtamang paggalaw o 75 minuto ng masiglang paggalaw. Kung ang mga taong nasa hustong gulang ay patuloy sa kawalan ng pisikal na aktibidad, isinasa peligro nila ang kanilang cardiovascular health. Ayon kay WHO Chief Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ang bagong datang ito ay nagpapakita ng kawalan ng oportunidad na mapababa ang cancer at sakit sa puso, pagbutihin ang kalusugang mental at pagkatao sa madalas na pisikal na aktibidad. Sinabi ni WHO Director of Health Promotion Dr. Rudiger Kretsch na ang kawalan ng pisikal na aktibidad ay isang tahimik na banta sa kalusugang panlahat at nag-aambag ng malaki sa bigat ng hindi gumagaling na pagkakasakit. NJ De Guzman, Washington DC, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ang taong 2030 ang deadline ng mundo para maabot ang tinatawag na Sustainable Development Goals o SDGs. Subalit kahit na 6 na taon na lang ang nalalabi, nagbabala ang United Nations na kulang at nakababahalang progreso ng mundo. Alamin natin ang mga detalye mula kay Rosel Feria. Muling pinatunog ng United Nations ang alarma na 17% lang ng SDG targets ang nasa tamang direksyon. Ayon sa UN, base sa 2024 SDG report, niwala pa sa kalahati ng 17 targets ang nagpapakita ng kakaunti o katamtamang pag-usad. Higit sa sangkatlo ayon sa ahensya ang nakatigil o umaatras pa. Maaalala na noong 2015, tinanggap ng UN member states ang SDGs sa layuning makamit ang kapayapaan at kaunlaran para sa mga tao at sa planeta. Ang nakalulungkot ani UN Chief Antonio Guterres, ipinakita ng tao ng SDG report card ang grado ng mundo. F o bagsak. And the takeaway is simple. Our failure to secure peace, to confront climate change, and to boost international finance is undermining development. We must accelerate action for the Sustainable Development Goals, and we don't have a moment to lose. Kabilang sa malalaking hadlang na binanggit sa report card ang namamalaging epekto ng COVID-19 pandemic, paglala ng kaguluhan sa iba't ibang bahagi ng mundo, tensyong geopolitical at ang sumasamang klima. Dagdag pa ng UN kung ikukumpara sa 2019, ang taong 2022 ay naghatid ng karagdagang 23 milyong tao sa matinding kahirapan at higit sa 100 milyong nagdurusa ng pagkagutom. Noong 2023, pumailang lang ang bilang ng mga namatay sa gitna ng mga labanan. Noong nakaraang taon din ang pinakamainit na naitala habang halos umabot na ang temperatura sa critical na 1.5 degrees Celsius na threshold. Inilabas ang report isang linggo bago ang high-level political forum ng SDG sa UN headquarters sa New York mula 8 hanggang 17 ng Hulyo. Rosel Feria, Washington DC para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, OpenAI at Time Magazine nagkasundo para sa isang multi-year content deal. Yumir Marshall, 7th seed sa gaganaping 2024 Paris Olympics. At mga international artists humakot sa 2024 BET Awards. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. Babaksakan dito in 5, 4, 3, 2. This is Motorcycle Republic. Tuwing Sabado, 5 p.m. to 6 p.m. Let's get together. Sunday 25. Sunday 25. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Naka-alerto ang malaking bahagi ng Caribbean dahil sa paglakas ng bagyong Beryl na magiging kauna-unang hurricane ngayong taong 2024. Babala ng mga forecasters na lubhang mapanganib ang bagyong ito na itatakdang Category 4. Ayon po sa U.S. National Hurricane Center, ang publiko ay dapat makinig sa mga babala ng lokal na pamahalaan at emergency management. Inaasahang ang mata ng bagyo ay daraan sa Windward Islands, isang grupo ng mga isla na kinabibilangan na Martinique, St. Lucia, Grenada at iba pa. Ang bagyo ay magdudulot ng posibleng mapaminsalang hangin na hurricane force, life-threatening na storm surge at mapanirang mga alon. Nasa ilalim ng hurricane warnings ang Barbados, St. Lucia, St. Vincent and the Grenadines, Grenada at Tobago. Samantala, ipinatupad ang tropical storm warning sa Martinique, Dominica at Trinidad. Patay ang 5 tao habang sugatan naman ang 63 iba pa matapos ang naging gas leak explosion sa bansang Turkiye. Agad na dinala mga nakaligtas sa insidente sa pinakamalapit na pagamutan. Batay sa investigasyon ng otoridad, naganap ang pagsabog sa isang restaurant sa bayan ng Torbali sa lungsod ng Izmir. Malaki ang idinulot na pinsala ng pagsabog kung saan pati ang kalapit na gusali nito ay nadamay sa trahedya. Pinaniniwalaang mula sa gas leak o sa isang gas tank ang sanhi ng pagsabog. Patay ang 2 katao habang sugatan naman ang nasa 40 matapos madiskaril ang isang tren sa Russia. Batay sa ulat ng Russian Health Ministry, 7 sa mga nakaligtas ay nasa kritikal na kondisyon sa ospital. Ayon naman sa railway authorities, 9 sa 14 na train cars ang tumaob. Tinatayang nasa 232 pasahero ang sakay ng tren bago maganap ang aksidente. Nagsasagawa na ng investigasyon ang mga otoridad para alamin ang sanhi ng trahedya. Pero pinaniniwalaan na ito ay dahil sa mga naanod na graba sa riles ng tren na galing sa malakas na buhos ng ulan. Arestado ang 81 taong gulang na si Yukio Watabe ng Japan na pinaghihinalaang pumatay sa 3 aso. Ang nasabing mga hayop ay alaga mismo ni Yukio at ayon sa kanya, ang 3 aso ay hindi na kayang mag-breed o magparami. Batay sa inisyal na investigasyon, gumamit si Yukio ng plastic bags upang hindi makahinga ang kanyang mga aso. Depensa naman ng sospek, magastos ang pag-aalaga sa mga asong hindi kayang magparami kaya't pinatay na lamang niya ang mga ito.
Labag sa batas ang ginawa ng suspect kaya't agad siyang ikinulong ng mga pulis. Umabot na sa 36 na milyong yen o 13 million pesos ang kinita niya dahil sa dog breeding. Kaya't marami nagalit sa ginawang pagpatay ni Yukio sa mga aso dahil hindi ito marunong magpahalaga ng buhay ng mga kanyang mga alagang hayop. Samantala sa Brazil, daan-daang wildfires ang umaapoy ngayon sa rehiyon ng Pantanal. Ito ang pinakamalawak na wetlands sa buong mundo. Narito po ang report ni Kathleen Gao. Sa kasalukuyan, kinakalaban ng mga bombero ng bayan ng Corumba sa Brazil ang daan-daang sunog na umaapoy sa Pantanal region ng bansa. Ang lupaing ito ay tahanan ng milyon-milyong species ng hayop at siyang pinakamalaking tropical wetland sa buong mundo. Sinasabing ang mga apoy na ito ay makasaysayan na dahil sa dami ng bilang nito. Ayon sa isang bombero na si Deborah Avil, habang nilalabanan niya ang apoy, ang naiisip niya ay ang kanyang mga apo at ang kanilang kinabukasan. Quando estou ali, eu penso o futuro dos meus netos. Meus netos, tá? As pessoas quando eles metem o fogo, eles não pensam, mas eu faço isso por o meio ambiente em si. É só quem tem amor mesmo para poder estar aí fazendo isso. Kontrolado na ang isa sa wildfires na umaapoy, subalit hindi pa ito ganap na napatay. Pag-asa ng mga bombero na huwag nang kumalat ito dahil hitik sa organic matter ang lupain. Conseguimos alcançar ele, né? Com a ajuda dos airtracks, nós conseguimos extinguir ele. Agora a fase principal nossa é fazer a extinção dele. Fazer a vigilância para que ele não prospere, porque nosso solo tem cheio de matéria orgânica. Ayon sa NASA, ang wildfires ngayon sa Brazil ay nagsimulang di hamak na mas maaga kumpara sa mga nakaraang taon. Ayon sa ahensya, isinisisi ito sa kakulangan ng ulan na tumuyo sa malawak na halamanan at nag-ambag sa mabilis na pagkalat ng mga sunog. Kathleen Ga para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Naputulan ng kamay at paa ang isang mag-ina sa Palestine sa harap ng digmaan ng Israel at Hezbollah. Umaasa pa rin ang mga biktima na makalabas sila ng Gaza upang makapagpagamot. Narito ang report ni Bruce Balmeo. Noong Martes, nagbabala si UNRWA Chief Philippe Lazzarini na nasa 10 bata kada araw ang napuputulan ng isa o parehong mga binti at braso dahil sa giyera sa Gaza. Kinumpirma ni Gaza Civil Defense spokesperson Mahmoud Basal na sa kada pagsabog, halos parating may mga batang tinatamaan at napuputulan ng binti o braso. أثناء عمل طواقم الدفاع المدني في الميدان في كل عملية استهداف تنتشر الطواقم عدد من الأطفال. عدد من هؤلاء الأطفال الذين يتم التعامل معهم هم لأطفال مبتورين إما الأقدام أو الأيدي، وفي بعض الأحيان يصل حالة البدر إلى أقصى منطقة في اليد أو في القدم، وهذا طبعا تأكيدا لما قاله المفوض العام. وأيضا في الكثير من الأحيان نخرج الأطفال عبارة عن أشلاء. Para sa inang si Marwa Abu Zaida na naputulan ng kaliwang binti at may anak na naputulan naman ng kaliwang braso dahil sa isang pag-atake ng Israel, ang tanging pag-asa nila ay makatawid ng border upang magpagamot sa ibang bansa. Dahil sa Gaza, niwalang gamot para maalis ang sakit ng kanilang injuries. Bukod sa naputol na mga bahagi ng kanilang katawan, may iba't ibang sugat pa silang tinamo dahil sa pag-atake. وحروق كانت تقارب الجسم مع شظايا في أعضاء الجسم الأخرى رجلين واليدين. كنا في اليوم اللي يفتحوا فيه المعبر نحن نطلع ونتعالج برا، ما فيش إمكانيات نهائي حتى مسكن ما فيش يعطيك مسكن.
Ayon naman sa isang doktor sa Gaza, kadalasan wala na silang ibang solusyon kundi putulin na ang mga binti o braso ng mga tinatamaan ng bala dahil nakompromiso na ang pagdaloy ng dugo ng mga ito. نقلت في العدوان وأيام العدوان المختلفة تصلنا يوميا حالات كثيرة من الأطفال والنساء وكبار السن الذين فقدوا أطرافهم بسبب الإصابة المباشرة أو بسبب الشظايا المتفتتة التي أدت إلى قطع الثروة الدموية على الأطراف مما يضطرنا إلى بتر هذه الأطراف. Bruce Balmeo para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kasado na ang multi-year content deal ng OpenAI sa Time Magazine kung saan magkakaroon ng access ang ChatGPT maker sa news content ng Natura Magazine. Paliwanag naman ng OpenAI, i-attribute ng chatbot nito ang link ng original source mula sa time.com. Samantala, hindi naman nabanggit ng dalawang kumpanya ang ukol sa financial terms ng kontrata. Una na ring nakakuha ng katulad na deal ang OpenAI kasama na rito ang ilang news media outlets katulad ng The Post, Financial Times, Business Insider at iba pa. Subalit, kahit matagumpay ang acquisition ng OpenAI sa access ng content ng mga media companies ay hindi lahat pabor sa ginagawa ng tech firm. Magugunitang kinasuhan ng New York Times at The Intercept ang OpenAI dahil sa paggamit ng copyright content nito para sa training ng artificial intelligence ng kumpanya. And pinangunahan ni Simone Biles matapos makamit ang titulo sa Olympic team trials sa gymnastics. Sa kanyang husay sa larangan ng gymnastics, nakamit na niya ang 7 Olympic medals mula sa kanyang paglabas noong 2016 sa Rio at Tokyo 2020. Nagtapos si Biles sa kabuuang 117 points, 225 para sa unang pwesto, habang ang kasalukuyang Olympic all-around champion na si Suni Lee ay nakapagtala ng 111 points and 675. Kasunod nito ang Tokyo 2020 team silver medalist na si Jordan Childs na nagtala ng 111 points, 425 para sa ikatlong pwesto. Naipanalo niya ito sa 4 na kategorya kagaya ng balance beam, floor exercise, uneven bars, and vaults. Sa kanyang pagkapanalo, ay tinuring si Simone Biles bilang kauna-unahang babaeng Amerikana na gumawa ng 3 magkakasunod na Olympian team mula na pumunta si Dominique Dawes sa Barcelona noong 1992, sa Atlanta gayon din sa Sydney noong 2000. Muling nahaharap sa matinding hamon si Tokyo Olympics men's bronze medalist Yumir Felix Marcial para sa pinupuntiryang gintong medalya sa nalalapit na 33rd Summer Olympic Games 2024 sa Paris, France. Si Vin Pascua para sa balita. Naitakda si Yumir Felix Marcial bilang 7th seed sa 80 kg class ng 2024 Paris Olympics. Patungo na dapat ang boksingero sa Saarbrücken sa Germany anumang oras upang muling makasama ang Olympic teammates na umaasang makakamedalya, ngunit patuloy pa rin ang pag-ensayo nito sa Las Vegas, kung saan meron din siyang profesional na laban. Nanguna sa listahan si Tohetarbek Tanglatihan ng China na tumalo kay Marcial sa gold medal match sa 19th Hangzhou Asian Games sa nakaraang taon. Ang itinuturing na pangunahing lalaban sa star-studded division na si Arlen Lopez ang number 2 seed galing Cuba, habang ang isa pang puncher na nagbigay ng kabiguan kay Marcial na si Alexander Kizhniak ang number 3 galing Ukraine. Ang batikang 36 anyos mula Egypt at 2019 African champion na si Abdelrahman Oralbi ang number 4. Habang ang Australian Aborigine na si Callum Peters mula sa Adelaide ang number 5. Si 2023 World Championships silver medalist at 2022 South American Games champ Vanderlei de Sousa Pereira ng Brazil
ang number 6, habang pagkatapos ni Marshall ay ang number 8 seed na si Gabriel Viocic ng Croatia. Ang Paris Boxing Competitions ay tatakbo mula July 27 hanggang August 10 kung saan kasama ni Marshall sa paghahanap ng ginto sina Tokyo silver medalist Carlo Paalam at Nesty Petesio at qualifiers na sina Ira Villegas at Hergy Bakyadan. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Trending ngayon ang bagong kanta ni BTS Jimin na Smeraldo Garden Marching Band featuring Loco matapos nitong manguna sa iTunes chart worldwide. Inilabas lamang ang bagong kanta nitong Biyernes na bahagi ng kanyang inaabangang album na Muse kung saan ay agad namang naging number 1 hit sa iTunes ng ilang mga bansa. Kabilang sa mga bansang ito ay ang US, the United Kingdom, Japan, Brazil, France, Germany, Australia, Canada at marami pang iba. Bukod dito ay umabot na rin ang views sa YouTube ng Smeraldo Garden Marching Band sa 9.1 million. Hango naman ang vibes ng video sa 1967 The Beatles album na nagbibigay ng kalmado at masayang dance steps. Samantala, nakatakda namang ilabas ang kanyang buong album sa darating na July 19 na maglalaman pa ng ilang mga kanta na tsak na magugustuhan ng kanyang mga fans. Matagumpay na naiuwi ng ilan sa mga international artists ang mga bigating award sa ginanap na 2024 BET Awards sa Peacock Theater, Los Angeles, California. Pinangunahan ang gabi ng parangal ni Taraji P. Henson kung saan bumida si Usher nang matanggap niyang Lifetime Achievement Award at ang Best Male R&B Pop Artist. Wagiring tumanggap ng pagkilala si Tyla para sa kategorya ng Best International Act at Best New Artist, habang si SZA na hindi naman nakadalo ay pinarangalan bilang Best Female R&B Pop Artist. Hindi rin nagpahuli si Killer Mike matapos itong matanggap ang Album of the Year na sinundan naman ni Monet na nanalo ng Her Award at Video of the Year para sa kantang Oh My Mama. Samantala, bumida naman sa event ang performance ni Will Smith nang kantahin niya ang kanyang bagong kanta na You Can Make It. Bukod kay Smith ay pinasaya rin ng ilang mga artists na gaya ni Glorilla, Ice Spice, Alaro, Lauryn Hill, Tanner, Adele, Tyla, Victoria Monet, Summer Walker ang buong programa sa kanilang mga natatanging pagkanta. Talagang hit na hit yung mga news natin sa mga Pinoy dahil about music naman talaga. No? Ang mga Pinoy, sabi nga nila, parang 2% nga lang daw ng mga Filipinos ang hindi mahilig sa music o hindi ang music ang walang hilig sa Hindi, totoo naman kasi I think sa panahon na to lalo na isipin mo na lang ang mundo natin kung walang musika, 'di ba? Parang ang lungkot lalo na pag dumadaan ka sa mga pagkakataon na may mga struggles ka or medyo mahirap ang mga circumstances mo. Ang laki nang natutulong na meron kang music playing in the background. Mga Pinoy pa naman mahilig sa mga hugot songs, sobra, diba? Oo, kaya nga actually sa 95.5 meron pa tayong Wasakan Wednesdays. Ay, totoo ba? So everyday, may pasok na lang natin, di ba? Makinig po kayo na 95.5 Eagle FM dahil doon everyday naman means parang yung mga binanggit mo kanina mga nanalo sa BET Awards, iba-ibang genre. So everyday, like Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, Friday, iba-iba yung genre na lumalabas. Pag Fridays, alam ko, rock naman. Oh, wow. So, talagang something to look forward to on Friday evenings. Sana mapanood din ng mga Pinoy ang BET Awards na yun. Kasi I'm sure marami makaka-appreciate. Hindi, tsaka iba talaga ang appeal pag may kahalong musika. Oo, naku yan. Tignan naman natin, try natin si Miss Alma Angeles. Kung ano naman ang music na hilig niya at kung meron bang naipasok na mga music news sa kanya mga ihatid sa ating balita. Dahil parating na po si Miss Alma Angeles. Subalit tandaan, narito kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma.
you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles here with Net25 World News. On tonight's headlines. Hurricane Beryl plowed toward the southeast Caribbean on Sunday as residents were urged to hurry and finish preparations ahead of the expected landfall overnight of the extremely dangerous Category 4 storm, the first ever recorded in June. Severe storms and heavy rains hit France, Switzerland, and Italy this past weekend, causing 7 deaths. The U.S. military has raised the alert level of several bases in Europe to its second highest level. Russian President Vladimir Putin said that Russia should start producing short and intermediate range missiles that were previously banned under a now defunct arms treaty with the U.S. Hurricane Beryl plowed towards the southeast Caribbean today as residents were urged to hurry and finish preparations ahead of the expected landfall overnight of the extremely dangerous Category 4 storm, the first ever recorded in June. The U.S. National Hurricane Center warned residents that Beryl, currently churning in the Atlantic Ocean about 250 miles southeast of Barbados, would remain an extremely dangerous Category 4 hurricane when it reaches populated islands in the southeast Caribbean early Monday. Now, all preparations should be rushed to completion today, it said, urging residents to listen to local government and emergency officials. It also said Beryl would bring potentially catastrophic hurricane force winds, a life-threatening storm surge, and damaging waves to the windward islands, a cluster of islands including Martinique, St. Lucia, and Grenada, among others. In the Barbadian capital of Bridgetown, cars were seen lined up at gas stations, while supermarkets and grocery stores were crowded, with shoppers buying food, water, and other supplies. Some households were already boarding up their properties. Beryl became the first hurricane of the 2024 Atlantic season early Saturday morning and quickly strengthened to Category 4, the first ever to reach that level in the month of June, according to NHC records. Severe storms and heavy rains hit France, Switzerland, and Italy this past weekend, causing 7 deaths, according to local authorities. In France, 3 elderly people died in the Agila region on Saturday when strong winds knocked over a tree onto their car. Another person from the same car is critically injured and receiving intensive care. In Switzerland, 4 people lost their lives due to the severe weather, and 1 person is still missing. Heavy rains caused a landslide in the Ticino region, which is Italian-speaking, resulting in 3 fatalities. In the Swiss canton of Valais, a man was found dead in a hotel in Saint-Grand, likely surprised by a sudden flood. Another man is missing from the same area. Emergency services are working to evacuate 300 people who came for a football tournament in Pescia and nearly 70 others from a holiday camp in Mogno. Scientists point out that climate change caused by human activities is making extreme weather events like floods and storms more severe, frequent, and long-lasting. France's far right is on the verge of forming a government and claimed the post of prime minister after winning the first round of legislative elections. And for President Emmanuel Macron, it is a loss, with his centrist forces coming in only 3rd. Thomas I. Likeness reports. It remains unclear if the far-right National Party of Marine Le Pen will win a majority of seats in the new National Assembly so that it can form government. We'll have to wait a week until after a second round of voting is held on July 7th. If successful, Le Pen's protege, 28-year-old Jordan Bardella, could become prime minister. President Emmanuel Macron had stunned the nation and baffled even some allies by calling a snap election last month after the national rally trounced his centrist forces in European Parliament elections. But that gamble risks backfiring, with Macron's alliance now expected to win a far smaller minority in Parliament. That would make Macron a far less powerful figure for the remaining 3 years of his term. In second place,
is the left-wing New Popular Front alliance. Macron's centrist camp is finishing last. In a statement, Macron called for a broad alliance against the far right in the second round. Runoff votes are being held where there's no outright winner in the first round. It will be the first time a far-right force has taken power in the country since World War II, when it was occupied by Nazi Germany. However, many pundits are predicting no clear majority in the French Parliament, and that could result in political paralysis as opposing parties block legislation. Macron vows to remain in office until the end of his term in 2027, and he'll have to work out some kind of arrangement to share power. As far as reaction, on the street in Paris, thousands of anti-right protesters gathered to express their displeasure with election results. Many fear life under a national rally government will divide French society even more and target immigrants and other minority groups. They will have to wait a week to see if those fears come to pass. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. The U.S. military has raised the alert level of several bases in Europe to its second highest level, multiple American media outlets reported on Sunday. The American bases located across Europe were raised to the Charlie alert level. ABC News and CNN reported, both citing unnamed officials. And that level is ordered when an incident occurs or intelligence is received, indicating some form of terrorist action or targeting against personnel or facilities is likely, according to the U.S. Army on its website. The highest level, Delta, is applied when a terrorist attack has occurred or one is imminent. The U.S. State Department currently advises American citizens in Germany, where the U.S.-EU COM is headquartered, to exercise increased caution due to terrorism. France has also increased its state of alert ahead of the Paris Olympics, while Germany is currently hosting an international football tournament. French authorities actively monitor terrorist threats from organized groups and radicalized individuals, according to the embassy. It said attacks may happen with little or no warning, targeting tourist locations, major sporting and cultural events, and other public areas that attract large numbers of civilians. After what many consider a lackluster performance during the first presidential debate this year, President Joe Biden makes one thing clear: he intends to stay in the race. In Washington, Jeff Sanidad reports. A day after President Joe Biden and Donald Trump's debate in Atlanta, Georgia, a defiant commander-in-chief faces roaring supporters in North Carolina. Biden makes it clear that he has every intention of staying put in the White House race. This, despite what many say was a disastrous debate performance against the former president, which triggered panic among Democrats. I don't walk as easy as I used to. I don't speak as smoothly as I used to. I don't debate as well as I used to. But I know what I do know. I know how to tell the truth. Biden adds that he accomplishes things that needs to be done, and that when one falls to the ground, there's only one thing to do. And I know how to do this job. I know how to get things done. And I know, like millions of Americans know, when you get down, you get back up. The question every voter should be asking themselves today is not whether Joe Biden can survive a 90-minute debate performance, but whether America can survive 4 more years of crooked Joe Biden in the White House. And he was never really at the top of his game. He was never very good, but now he's really not good. Last night was a defeat not only for Biden, but for the entire radical left Democrat Party and the fake news media who have been lying. Meanwhile, U.S. House Speaker Mike Johnson says the presidential debate showed that Biden is not fit to be president. I think everyone can see the objective fact that we have been discussing here for a long, long time, that President Biden is not up to the job. I mean, everyone sees that clearly. And it's nothing we take pleasure in pointing out, because it's so dangerous, because we're concerned about our stature and standing on the world stage. Our adversaries see exactly the same thing that all of us see.
And so this is serious business. I think the contrast between the two men last night was so stark. And I think everyone, if they look at this objectively, they have to come to the same conclusion. Donald Trump is the only man on that stage that's qualified and capable of serving as the next president. I think President Trump won on every metric of measurement. I think on the issues, on his stamina, on his temperament. To the president's defense, U.S. Representative for California Nancy Pelosi and former House Speaker mentioned a stark difference between the two candidates. Compared to a person who was lying the whole time, we saw integrity on one side and dishonesty on the other. That's how I saw it. Biden's presidential campaign went full damage control mode Friday. This as the 81-year-old seeks to recover from a disastrous debate showing that triggered alarm among Democrats. There are also talks of replacing Biden on the White House ticket. People have openly talked about on air last night the possibility of having President Biden step down and replace him on the ticket. However difficult and sort of unimaginable that is. I think one thing that foreign audiences don't understand is that American parties, have rules for their delegates, and they're complicated, arcane rules. And Joe Biden's delegates are pledged to him. And in order to release those delegates, as it's called, to vote for someone else, he has to name who that other person is. And it's not clear that by the rules, he can name anyone other than his vice president, or at least it's not clear that those delegates aren't bound to vote for his vice president. So it's not just Joe Biden that would have to be convinced to step down if the Democrats want to run a different candidate. It's Kamala Harris too. And that's two people you have to convince to give up the power of the American president. Jeff Sanidad, Washington, D.C. for Net 25 World News. One of America's most influential newspapers is calling for U.S. President Joe Biden to leave the race. Rose Papaangeles tells us more. The New York Times is a daily newspaper headquartered in the city of New York. It covers domestic, national, and international news. It also publishes opinion pieces, investigative reports, and reviews. In the recently concluded first presidential debate of the year between President Joe Biden and Donald Trump, people's and organizations' confidence in Biden's capabilities in continuing his presidency has diminished dramatically. And these include one of the country's most influential newspapers, the New York Times. In an editorial Friday, the paper called for Biden to step aside and allow another Democrat to challenge Trump for the White House in November. It describes Biden as the shadow of a great public servant. However, the newspaper's editorial board says Thursday's debate between the president and Trump proves the 81-year-old failed his own test. It says his determination to run again is a reckless gamble. The greatest public service Mr. Biden can now perform, the paper says, is to announce that he will not continue to run for re-election. The New York Times editorial board is separate from its newsroom. Rose Papaangeles, Washington, D.C. for Net 25 World News. We now turn to a major debate between Rishi Sunak and Keir Starmer, Britain's outgoing Prime Minister and his likely successor. Here's a report from London with correspondent Love and Season. Now let's discuss a major debate that took place last week across the Atlantic Ocean. This was the final showdown between Rishi Sunak and Keir Starmer, Britain's outgoing Prime Minister and the man expected to succeed him. Unlike in the US, the British election isn't a tight race. Rishi Sunak's Conservative Party has been in power for 14 years and currently very unpopular, trailing behind Starmer's Labour Party by 20 points in the opinion polls. Starmer is anticipated to win a significant margin, making last week's debate unlikely to change the overall outcome. Nevertheless, the debate was intense. Both candidates came out strong, delivering notable attacks. Here's our report. In a sharp exchange on migration, Sunak asked Starmer, "If it were working, why are record numbers still coming under your watch, Prime Minister? How on earth can you say it's working?" And that's what Keir Starmer's not being straight with you about, right? They might be able to sit down with the EU, and the price of anything, and I know because I've sat across them for the last 18 months, negotiated the Windsor Framework for Northern Ireland, actually got us into the Horizon programme for R&D. All the things he's talking about involve accepting more migrants. Free movement by the back door. That is the choice for you at this election. Right? If you want...
Keir Starmer, leader of the Labour Party, is expected to win this week's election by a large margin, not due to his popularity, but because voters are disillusioned with Sunak's Conservative Party. The Conservatives, or Tories, have governed the UK for 14 years, during which time they have had 5 prime ministers, navigated Brexit, faced economic challenges, and caused public outrage by partying during COVID-19 lockdowns. These missteps have led to significant public discontent, with the Tories trailing Labour by 20 points in the polls. Beyond the barbs, the debate unfolded as expected, with Starmer criticizing the Conservative Party's track record, including the latest betting scandal involving Tory candidates and officials being investigated for betting on the election date. Sunak had to apologize for this scandal, giving Starmer more ammunition to criticize the Tories. 2 candidates, and I've been crystal clear. Anyone who has broken the law, broken the rules, should not only face the full consequences of the law, I will ensure that they're booted out of the Conservative Party. Starmer is poised to become the next prime minister, so his main task in the debate was to withstand Sunak's attacks. He managed to deliver some sharp retorts. I think over the last 14 years, politics has become too much about self-entitlement and MPs thinking about what they can get for themselves. And one of the important choices, and the thing that I would like to do if I'm elected Prime Minister, is to reset politics so that politics returns to public service. The remark hit Sunak hard as he struggled to connect with the public, partly due to his immense wealth and remarks that come across as out of touch. If you listen to people in the audience across the country more often, you might not be quite so out of touch. He's changed his mind on every major position that he's taken. Absolutely. He doesn't have the courage of his convictions and is not being straight with everybody now. Perhaps the most telling moment was when someone asked, Are you two really the best we've got to be the next Prime Minister of our great country? The question encapsulates the current mood ahead of the British elections. Love Ann Season from London, United Kingdom, reporting for Net25 World News. Back to you, Alma. President Marcos Jr. extended gratitude to the Philippine Air Force and its leader, Lieutenant General Stephen Pareño, affirming ongoing support for PAF's capability development. At the PAF's 77th anniversary in Pampanga's Basa Air Base, Marcos highlighted efforts to enhance air assets, cyber warfare systems, and base infrastructure. Consistent efforts are being done, such as acquiring additional air assets, enhancing cyber warfare communication systems, and pursuing base development programs. We have likewise acquired additional aircraft as well as advanced radar systems, which have transformed our operational readiness and has enhanced our operational reach. Indeed, these assets contribute to an agile Air Force, capable of protecting our nation, our people, and our resources, and dedicated to ensure that we are ready to face challenges with advanced precision, speed, and force. The event showcased PAF's operational readiness with simulated missions, including fighter jet engagements and special operations deployments. Thailand's Foreign Minister Maris Sangiampongsa will visit the Philippines on July 4, his first trip since taking office on May 3, according to the Department of Foreign Affairs announcing it today. Sangiampongsa and DFA Secretary Enrique Manalo will discuss bilateral cooperation, including the upcoming 6th meeting of the Philippine-Thailand Joint Commission. They will also address regional and international issues such as the South China Sea, Myanmar, and Gaza. And this year marks the 75th anniversary of the Philippine-Thailand diplomatic relations, established by the 1949 Treaty of Friendship. Myanmar authorities have arrested a Japanese man who works for the big company Aeon. They say he was selling rice at prices that were too high. Tokyo wants him to be released right away. Hiroshi Kasamatsu, who is the director of Aeon Orange, was taken into custody after an investigation into rice mills and supermarkets, the Myanmar government said on Sunday. Kasamatsu and 3 people from Myanmar are suspected of breaking the law that controls prices of necessary
things. Now, the government says they sold rice at higher prices to make problems for the economy. And the government didn't say when Kasamatsu was arrested or where he is being held. Japan's government spokesman Yoshimasa Hayashi said in Tokyo that as far as they know, the Japanese man is being asked questions at a police station in Yangon. Coming up next, Russian President Vladimir Putin said that Russia should start producing short and intermediate range missiles that were previously banned under a now defunct arms treaty with the U.S. Israeli forces targeted southern Gaza's main city following a rocket attack claimed by Islamic Jihad. All these and more when we come back. Dahil walang hinto ang balita. Financial straits. Mata ng Agila Weekend tuwing Sabado, alas 4 ng hapon. Ito ang Net 25. Matatag, matapag, matapak. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Welcome back. Panama's president-elect announces plans to sign an agreement with the U.S. to jointly repatriate migrants who crossed the notorious Darien Jungle on the border with Colombia. Ana Cui has more from Las Vegas, Nevada. A week before he takes office, President-elect of Panama, Jose Raul Molino, says the country will enter an agreement with the U.S. to jointly repatriate migrants crossing the inhospitable Darien Jungle on the border with Colombia. Molino says the document will be signed today, Monday, in a meeting with the U.S. Secretary of Homeland Security, Alejandro Mayorkas. Mayorkas will be in Panama for Molino's inauguration. Vamos a encontrar, y ese día espero suscribir un convenio con Estados Unidos respetuoso y digno para que entre los dos países comencemos los procesos de repatriación de toda esta gente que está aquí acumulada. Molino did not provide details about the agreement when he made the announcement during his visit to the Lajas Blancas Temporary Reception Center for Migrants in the province of Darien. Darien is about 250 kilometers east of Panama City. The elected president toured the place with his future ministers and spoke with several migrants. Yo he visto crisis en Darien de otra dimensión, pero esta se saltó la barda. Yo no puedo y me quebró el alma ver niños de la edad de mis nietos pidiéndome una botella de agua. The Darien Jungle covers 575,000 hectares. It is on the border between Panama and Colombia and has become a corridor for migrants who from South America try to reach the U.S. in search of job opportunities. In 2023, over 520,000 people crossed this route. This despite dangers such as rushing rivers, wild animals, and criminal groups. Many die on the way. But for those who made it across, they agree that the perilous and even deadly path they took should not be taken by anyone else. Lo que tengo es ganas de llegar a donde voy, para empezar a trabajar, empezar a ayudar a mi mamá y a mi papá, que son el principal motivo por el que yo salí de Venezuela, ya que ese país está totalmente complicado para nadie. Venezuela no está fácil para nadie. Pero no les recomiendo a alguien que se venga por la selva, es muy difícil. Por lo menos, mírame, yo soy joven, tengo un cuerpo atlético y me costó pasar la selva. Sé que a lo mejor suena muy cruel, pero a lo mejor muchas personas van a decir egoísta, ya ella está de aquel lado, no soy egoísta, pero sí estoy de acuerdo que lo cierren, porque es demasiado peligroso. He visto muchas mamás arrepentidas porque después que pasan han violado a sus hijas. Han perdido sus hijos. Sí, estoy de acuerdo que lo cierro. No me gustaría que me deportaran otra vez para atrás porque yo pasé una travesía muy fuerte por ese Ariel y eso no se lo recomiendo a nadie. Allá eso es muy duro pasar otra vez y que lo deporten a uno después que está aquí. Sería muy doloroso para uno. Ana Cui, Las Vegas, Nevada, for Net 25 World News. Russian President Vladimir Putin said Russia should start making short and medium-range missiles that were previously banned by an old agreement with the U.S. Судя по всему, нам нужно начать производство этих ударных систем и затем, исходя из реально складывающейся ситуации, принимать решение о том, где, если это
потребуется для обеспечения нашей безопасности, их размещать. Now, these missiles have a range of 500 to 5,500 kilometers and were banned under the Intermediate Range Nuclear Forces, or INF treaty from the Cold War era. The United States left this treaty in 2019, saying Russia wasn't following the rules. Russia said it would stop making these missiles if the U.S. didn't place its own missiles close to Russia. In a speech to his top security officials, Mr. Putin said the U.S. had started using these missiles in training in Denmark. Сегодня известно, что США не только производят эти ракетные системы, но уже привозили их в Европу на учения, в Данию. И вот совсем недавно было объявлено, что они находятся на Филиппинах. Неизвестно при этом, вывезли они оттуда эти ракеты или нет. В любом случае нам нужно на это реагировать и принять решение о том, что мы должны будем делать по этому направлению дальше. And last year, Russia stopped following the New START Treaty, which was the last nuclear weapons agreement between Russia and the U.S. The U.S. has given shorter-range missiles to Ukraine to help in the conflict with Russia. Recently, the U.S. allowed Ukraine to use these missiles against targets in Russia, which has increased tensions. Israeli forces targeted southern Gaza's main city following a rocket attack claimed by Islamic Jihad. Amid ongoing shelling and fighting throughout Gaza, Palestinian detainees, including the director of Gaza's largest hospital, returned describing severe torture in Israeli custody. Israeli military reported intercepting projectiles from Khan Yunis with no casualties, targeting sources of fire. Now, Prime Minister Netanyahu noted ongoing operations across Gaza, including underground tunnels, despite earlier indications of winding down the conflict. 2030 is the world's deadline to reach the Sustainable Development Goals, or SDGs. However, with only 6 years left, the United Nations warns that global progress is disturbingly insufficient. Let's find out more from Rosel Feria in Washington, D.C. The United Nations again sound the alarm. Only 17% of the Sustainable Development Goal targets are on track. The UN says, according to the 2024 SDG report, not even half of the 17 targets are showing minimal or moderate progress. Over a third, the agency says, are at a standstill or worse, reversing. It can be recalled that in 2015, these goals were adopted by the UN member states to bring peace and prosperity for the people and the planet. Disappointingly, UN Chief Antonio Guterres says the annual SDG report card shows the world is getting an F grade. And the takeaway is simple. Our failure to secure peace, to confront climate change, and to boost international finance is undermining development. We must accelerate action for the Sustainable Development Goals, and we don't have a moment to lose. Major obstacles identified in the report card include the lingering effects of the COVID-19 pandemic, escalating conflicts, geopolitical tensions, and worsening climate chaos. The UN says that compared to 2019, the year 2022 brought an additional 23 million people pushed into poverty, and over 100 million more suffering from hunger. In 2023, the number of civilians who died amid armed conflict soared. First, we need action for peace. From Gaza to Sudan, Ukraine and beyond, it's time to silence the guns, to support the displaced, and to pivot from spending on destruction and war to investing in people and peace. Last year was also the warmest on record as global temperatures neared the critical 1.5 degrees Celsius threshold. Second, we need action on the green and digital transitions. I urge countries to put forward ambitious national climate action plans in 2025 that align with 1.5 degree limit, cover the whole economy, and double as investment plans. The report comes a week before the high-level political forum on SDG at the UN headquarters in New York from July 8 to 17. Rosel Feria, Washington, D.C. for Net 25 World News.
And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on Net 25 World News, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. We'll see you back tomorrow. Good night.